What is up again sa inyo mga lagyan? It's your boy Moto Lagyan again, back with another video. Today is Sunday. Saturday pala sa gabi, nag-camping na sila si Murphy dito sa babaw o si Ellie. Nilunukin sa Paikuyog. And then, wala akong kabasa sa group chat. And then, ang naitabo kay hindi na ako nakabasa. Tuwa na sila sa babaw. And nag-ulan pa yun. Nag-undak kayo pag-ulan gabi. So, wala ko naka-adto. But then, around 1 AM. So, mato ko sa babaw. Ako i-try makakamp ko nga to. Bisag ko ako'y tent. Akong dala diri isa katurang banig nga plastic. Pero okay lang. Alright, and see you around. Get the cats. Mingaw kindalan guys, mingaw kayo. Grabe. Kalimut ko, mangita pa ko bangko kay mag-withdraw ko gamay. Wa ko'y panggasolina. Ayan mga lagan, so man ako withdraw na ako'y panggasolina. Yan ta magdugay and let's go. Grabe mingaw sa IT Park kay. Problema lang ani ro, nabay apling gasolina. Sa babaw. Oh, may nag-apply tong sa babaw. So, hopefully. So, yan mga lagyan. Sirado dahil dari sa babaw. Ang ako ang gasolina is around blinking 1 bar na lang. I don't know if kaabot ko sa babaw, sa babag dos na pay usa ka gasolina na to, i-try na to. And if wala, murag muna og jud ko ni. Kay di mada paksit. Nakabot pa jud ko diri sa babaw, sa babag do. Good thing nga abli pa niyang LKB do nga gasolinahan. Dahil dapit na may babag do. Always kini sila 24 hours kung masaka mag PTH. Mo ni sa inyong gas station or stop by. As you can see, ngit-ngit na kayo guys. Ngit-ngit kayo na napita. Ngit-ngit po kayo sa ubos. Kaya nagpunto lang posting ito sa ubos. I mean natumba day. So why ko rin tingin ka sa ubos. Baka kuno padondres pa iba. So puti akit pa siguro musay. And then sila, nagamit na sila o gas generator para makasupply. Good na ta sa ato ang gasolina. And then straight na tayo ahead padung sa campsite. Alright, thank you. Bye-bye. My God, wadyo kayo makita dari. Ang madungog na ko kay kuan na puros mga gangis. Shit. Pero nitubag na si Eli, may tag-arion ko niya. Wait lang dakadit guys ha, ako sa chatan. Kana inyo nakita ron guys, kaya ang ako ng motor, gipang nako. O wadyo may makita lain, puros itom. Kung ako'y ato sa babaw sa sky, tanawa. Buwan rin mo makita. O kaning mo to. Shit. Niniagi nga sa kinan. Ayan. Niniagi nga sa kinan mo to. Ayan. So nagamit na lang kong flash para makarecord. So namukaw ko sa nagbantay dere. Hindi ko kita eh. Ayan, so namukaw ko sa nagbantay dere. Para lang makuha dito ko kuha ko kay di iban daog. Magtanga lang ko dito. Lisod kayo. Alright, so update mo niya guys kay lisod kayo i-vlog nga flash kasi kikis mata. Alright. So muna ko motor nada si ate padong na maklaro kay ingit-ngit. And then kani siya ana raman day ni. Para makaagi ko. Ayan. Si kuya day. Sorry ya. Namukaw jud ko. So, ang motor na ko, motor ni Murphy. Ya, nami sa babaw nga part. May tawsan ako sila kung asa sila dapita. Ayan, so nade ang city. Di kay maklaro kay pati mo kog cellphone. Nawala pictures. Ginagawa mo. 3:28 AM.
So ayan mga lagan, padunat ako muli pero di ko kauli kay tungod gilakan ni kuya. So di ko kaabli sa ako ano. Nalang ako mamukaw nila, di ako gusto mamukaw na nila kay para ditso-ditso na ko. Unya na lang ako ko ng sukli. Pero mamukaw lang ko. Ayo, kuya. Ayo. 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 Cek. Ay, sorry. Pablit ako sa kuhan niya. Pablit ko sa kuhan niya, magawas na ko. Sabi na kong ablir to ba niya? Sarado naman din. Sidya kaya. Ikaw ni ba yan sa gato, sir? Oo. Okay, abi na ko pabilin lang nga kuan kanang abli ba. Naigo ra. Sige. It's abi na abi ni mo di daw gusto mamuka ba kay dito na ko glakaw. Awi ko, wag Limo sa ko ingon ganina, paningon ko nimo ganina dai nga mamuuna ko uli kay kuan. Ayan, ablihan na. Uli na jud ko. Alright. So ayan mga lagan, nakagawas na ko and then padung ako na og pauli. Ngit-ngit kay kasada kay tungkol na itong posting na natumba dito sa may Buak Dapit, sa Mountain View Dapit. Hindi lang ko mag-video guys kaning aning lugar kaya para makauli ko rinso. So just an update no ni punong ko dito dapita sa may LTV kay para maghatag og update. So di ko makapakita og video ninyo sa daan sa akong gagyan ganina kay tungod pati yung gitnita, you can see gitnit na rin sa ubos, gitnit po sa babaw tungod ni kay walay kuan ganina, I mean walay kuan dere, walay kuryente dere kay tungod na sa natumbang nga poste. And then sila gani kay nagamit lang sila og generator as you can see pwedeng sa baa. Saka itong mga wala pa ning subscribe, please do subscribe and hit the bell icon. Also shout out di ay sa kanang ako mga amigo diha, mga brothers nako sa Balamban, mga Taytayan boys. Sila si John Gabriel Agbay, Wyatt Charcos, Joshua Bendibel, ug ang uban pa mga Taytayan boys diha. Shout out sa inyo guys. So ayan mga lagan, transfer ta sa Hilom no. Nan ako sa ubos JY Dapit and di na ako magdugay, so see you on the next vlog. Peace. Like may mga Nemos, may mga Finding Nemos, and then naghaya ako sa ila. And then ila ko gidad mo. Ayan, videographer kayo na awahi, nagdapo yung tangke. Baby ni Marikit na dalangin mo. Ginagawa mo.